So guys, magandang gabi. Ito kami sa Pantalan sa Mariboco. Sama kayong anak kong si Hombre. Ano rin? Oh my God! Wow! Gusto siyang pumunta dito. Hindi siya kumain ng hapunan. Kasi gusto na siya dito kakain. Pipili na kami ng barbecue. Alamig! Wah, ito na sa ano? Lamig talaga. Lamig. Stop it. Listen to it. Alamig! Wah, ito na sa ano? Lamig talaga. Lamig.